Hapon na mga J-boy. Pasibsib ta itong baka eh. Anong baka eh? Baka na to. Kasi sige na kong barog-barog dire mga J-boy ba. Sige na kong barog-barog dire. Sige kong lantaw-lantaw da sa ibabaw ba. Anay ka nang kuan ay ka nang tungod na ba? Tungod na ng gruto ka na skilid. Nay ka nang sinagulas niya. Kita ang kong hinog. Nay hinog ang sinagulas ba? Ni bunga ba? Kuha ko kuhit. Kuhit ba kaya kung kuhit to nang sinagulas. Kuha ano ko sinagulas ba? Ang tanaw ka J-boy ha bunga. May bunga ka J-boy na hinog na si babaw. Alala na itong baka diya mga J-boy. Pasibsibon na itong baka diya. Nibsib na siya diya. Hindi na siya malakaw og layo. Ay hinog mga J-boy sinagulas. Ay babaw mga J-boy. Ay hinog mga J-boy nas babaw. Na may bunga gud. Na hinog. Ay hinog mga J-boy eh. Na J-boy eh hinog eh na. Kana na hinog na. Ay hinog sinagilas ba. Na babaw na tumbay ng kayong ikuhit. Kanang kuhiton, ng kaon. Dito sana mga J-boy ha. Hinog mga J-boy basta nagiwilas mga J-boy. Uhita sa nagiwilas. Di mga J-boy kay kuhit mo ko na sinagiwilas mga J-boy. Kita naman sakpan ba, nagiwilas.